There was a famous saying that goes like this: a long trip making in a car, no matter how many miles it would take, and try doing it using a motorcycle, it is absolutely totally different trip. So good day, fellow riders. Today's story is far different from the many previous one. It would be the most longest motorcycle adventure ever since the time that I first learned how to ride a motorcycle. We will try to conquer the northern part of Luzon using our Honda ADB 150. More than 1,200 kilometers of adrenaline ride, testing ourselves for the first time in this endurance ride. From the beautiful beaches of San Fernando La Union and its great waves, to the historic Macho Temple in the downtown San Fernando area, the heritage city of Bigan, Ilocos Sur, the giant windmills in Bangi, Ilocos Norte, the white sand beach in Pagudpod, the great viaduct bridge of Patapat, the northernmost part of the Philippines in Apari, Cagayan, the historic Dalton Pass in Nueva Vizcaya. And without further hesitations, let's get right into it. So ito, dito na kami sa McDo. Bali tatlo lang kami alis. Hindi daw makakasama si Sir Roy. Ewan ko kung anong nangyari. Ayan. Ate. So bali apat pala kami. Si Ala Buldaw. Baka makahabol na yun sa ano. Baka nasa Pangasinan na kami na nakatulog daw siya. So update na lang. 3 hours later. Okay mga ka-riders, nandito ngayon kami sa may Jollibee Binalonan. So doon kami nag-almusal. Hinihintay namin yung sa naman kasamahan dito, si Al. So then, proceed na kami doon sa Baguio. Ayan na po, nakarating na yung sa namin kasamaan. Galing pa siya ng Kalumpit. Hinabol niya kami hanggang dito sa Binalonan. So, kompleto na yung tropa. Babakbak na tayo niyan. A few moments later. Dito na kami, La Union. Yun. Yung mga kasamahan ko. So, La Union na kami ngayon. Ilang oras pa, Master? Estimate 4 hours daw, sabi ni Master. So, update na lang. Go. So nandito kami ngayon dun sa may junction sa Bawang papuntang Nagilian. Dito tayo magpapagas. At ang gas dito ay nasa 73.85 yung unleaded, 75.85 yung platinum. Kakarga tayo, tignan natin kung
hanggang sa naabot yung full tank natin from Bawang to siguro next stop namin Bigan na. Okay. Ito si Master, nagkakape. Meron pa lang siyang sariling kape. Ito ready made yung coffee niya. Ito, usok. Ayun, musok pa. Coffee break. Tayo ngayon na nagko-coffee break. Ito, bigay ni Master. Meron siyang dalang thermos. Ginagamit daw niya pang fishing, galing pang Dubai. So ito, meron akong isang shot dito. Ano Master? Shot muna. Gustahin mo yung mga kasama natin. Malaki na naman nawala sa inyo. Laging party na naman sa buhay ng isang rider. Kung gusto nyo maging rider, marami. Ibang klaseng adventure na naman to. North Loop ito, North Loop. Na-extend yung long ride. Oo. Tugod-pot. Nagpupod yung ano namin ngayon. Stopover namin Pinari na siguro. namin ng North Loop. Oh. Kumustahin nyo yung mga kasama natin. Ha? Maglulop tayo. Oh. Ito yung biglang lakad, di ba? Walang kaplano-plano. Pag pinlano mo, hindi matutuloy. Ito yung long ride to Tugod-pot. Tutuloy na namin ng very long ride. Oh, very long ride na. Oh. Susubukan namin yung mga ADB namin kung hanggang saan yung kaya. A few moments later. Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head. So yun, pupunta kami ng Baywalk. Bali nandito yung Thunderbird Resort. Yung may 4-point management. Hello, nandito ngayon tayo sa may San Fernando La Union Baywalk. Bali, lampas lang ito ng konti dun sa may Thunderbird Resort. I'm just doing my best, even So though ngayon lang I'm natin stressed pinuntahan to. out. Although, Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I Pit stop number 4, Robidyo muna. Nandito tayo ngayon sa may Baywalk, dito sa may San Fernando La Union. Oh, bali lampas lang ito ng Thunderbird Resort. So yun, nakikita nyo yung alon, ang lakas. Bali yung alon yan, diretsyon mo yun, San Juan na yun, dun yung maraming nagsusurf. Kaya nga dito, maalon na. Alina kami mo ano pang Consuelo. Na? O wag yung Consuelo. Oh, sinawanog yung Consuelo. Kay Pampanga. Oh. Picture ka! Diretso kayo po. At yung kami ngayon kening Baywalk kening San Fernando La Union. At ating kaming ngamit kenyo. Ano pangalagong kung pangasanting oh. Hello, hi kayo. Hi. Hello po. Sir, ano naman ang nalag yung sir? Ano pangalan mo? Mark. Jem. Jem, si Madam, si Madam. Harvey. Harmony. Si Madam. Dayan po. Dayan, Hello. at saka si Sir. Ryan. Oh, Ryan. Oh. Oh, si Charlie yung kasamaan namin. Oh. Subscribe kayo sa channel ko ha. Oh, sino gusto yung shoutout? Shoutout po sa mga GCP youth dyan. Hello. Hello. Ito, nagpipictorial sila dito. Nakita namin sila. Nakita namin, magaganda eh. Kapampangan. Kapampangan lang, di Basta ba? Mga lago. Kapampangan, Balagu. Oh, Balaksa, Kapampangan. Anong tawag? Na? Balo. Kapampangan daw manyaman, di ba? Oh, manyaman pamangan, di ba? Oh, manyaman lang mga pamangan, di ba? So ito, thank you ha.
Later. Okay, papunta tayo ngayon dito sa may sa may Macho Temple. Ayun. Dito yan sa may San Fernando La Union. So, first time natin pumunta rito. Titignan natin kung ano bang meron dito sa may Macho Temple. Ayun. So, eto. Nandito lahat kanya. Naiwan ko yata yung face mask ko. Naiwan ko nga. Eto, maglalagin muna tayo dito. Maglalagay namin lahat. Ito na lang. Okay na yan. Saan ba? Yan. So ito, parang mag-i-EB lang. Talagang naka-uniform pa, oh. Nang kami maligaw, ito yung pamagat ng kwento. Parang wala man. Kunyari wala. Hello. Hello. Taga saan po kayo? Angeles. Angeles. Kayo taga saan? Dito din po. Dito. Hi kayo sa vlog ko, mga madam. Hi po. Ano pangalan ni madam? May. Si Madam May, tsaka si Marie po. Marie, Madam Marie. Oh. Welcome to La Union, sir. Sino gusto yung shoutout, mga madam? Shoutout ko lang po yung mga pamangkin ko dyan sa Clark, Pampanga. Sa Clark, Pampanga. Opo, sa Ayan, Sambales. sa Sambales. Hello, Ginto family. Ginto family. Si madam, sino gusto yung shoutout mo? Din ang Vice Mayor ng tito ko dyan sa Mindanao. Talaga, Mindanao. Saan sa Mindanao? Hi, Cagayan de Oro po. Cagayan de Oro. Hi. Okay, hello. So ito, papanik tayo dito sa may Macho Temple. Bali, tanaw na tanaw mo yung dagat. Maraming mga tourist yung nandito ngayon. Subukan natin pumasok dito. So ito yung pinaka-temple nila. Ang ganda pala dito. Ganun ba? So pwede na tayo mag-wish dito. So mag-wish tayo. Dito yan sa may Macho Temple sa San Fernando La Union. So ito na yung mga kasama natin dito. Nagpipicturan na. Dito sa pinuntahan namin. Saan ba yung pinuntahan nyo? Bakit naka-uniforme kayo? Saan bang yung ride nyo? Yung pinaradaan namin. Hindi, ano po. Ba't naka-uniforme kayo? Saan bang yung ride nyo? Sumamba lang tayo sa Ha? sa ating templo. Oo.
Akin po kami ng China. Sobrang bilis ng drive natin. Lumagpas tayo. Lumagpas tayo. Nasa West Philippines Sea na tayo. Nasa ano tayo? Yung reclaim ng China. Nandito tayong Taiwan. Sa West Philippine Sea. Yung reclaim ng China, nandito na. Ayun. Bali nakikita niyo yan, yun ang dagat. At doon kami nanggaling kanina, doon sa may Thunderbird Resort. Thunderbird Resort, bali yun. So mamaya, diretso na kami ng Bigan. Doon yung next stop namin. Eventually. The Masu or Macho Temple is a Taoist temple to the Chinese sea goddess Masu, located on Quezon Avenue in Barangay 2, San Fernando, La Union in the Philippines. It was built in 1977 by a group of Filipino-Chinese devotees under the leadership of D.K. Hio and with the support of former Tourism Secretary Jose Diaz-Piras. The temple was constructed on September 11, 1975. This project was supported by then Tourism Minister Jose Aspiras with the cooperation of the Chinese community. Eternity later. So yun, eto na nga. Bulalo. Bali nung kakainin natin ngayon. Bulalo. Ay, masarap na bulalo. Sarap na bulalo yung kakainin namin ngayon. Dito yan sa may Baknotan. Ibang pangalan nitong ayan. Diyan yung ano. Ayun. Kakain na kami ng masarap na bulalo. Ayun. So bali yung kinakainan namin to, bulaluhan. Tapos yung sa side niya, parang may resort, may swimming pool, ayun. May swimming pool tapos may sapa.
Yun. So, maganda yung place na to. Parang yung napapanood kong sa vlog dun sa may Mindoro. Yun. Siya. May sapa, may swimming pool, may bundok. Then, dito yung may bulaluhan. So, may puno pa rito. So, yun sila. One eternity later. Doon pa sa Bigon. Oh, so nandito na kami sa boundary ng Ilocos Sur. Ayun yung kanyang marker. At nagpa-picture kami dito. Kahit tanghaling tapat. Yun. So kita-kita tayo sa may bigan. So nandito ngayon tayo sa may Santa Maria. Hindi ko alam kung Santa Maria ito o Narvacan Beach. Basta, nakita namin maganda. So nag-stop over muna kami. Kuha ng konti footage. Ayun o, lakas ng alon. Doon ganda, maganda rito. Lahat naman maganda eh. Wala naman hindi maganda sa'yo. Ito. Bakit na ako dito? Ano, pagod na ba kayo? Pagod na ba kayo? Ilang oras pa ba? Bago magbigan? Ha? Parang... Kalsada pa eh. Oo, Kalsada pa. May kalsada. Oh, marami pang second ng gasolinaan. Oo. Gas na lang ang problema. At saka kapupultang pa lang natin, di ba? Oo. Ah. Ulit po namin. Kapag nawala kami ng panggas. Yun yung problema. Ah, yun yung problema. Yan na natin sa OM. Later.
ngayon tayo sa may bagong tulay. Yung mga motor natin. Yun yung bagong bridge. Na-cover muna ng konti. Namili sila. Anong binili nyo? Chichacorn, saka bagnet, pulutan mamaya. O pulutan Terno sa Alfonso, kaya. Ano bang inumin? Medyo magaspang.